Hello guys, good morning. Kukuha tayo ngayon ng lemongrass. Gagawin nating tsaa. Ito yung lemongrass guys. Kukuha tayo. Ito, dadalhin ko na pati yung puno kasi itatanim ko na din mamaya. Doon sa aking bahay kubo. Ito guys, hugasan muna natin. Tapos tanggalin natin tong dulo. Nakapoy ka na yaw? Kapoy na ako. Ato ito kayo mainom tao ah. Pampakuha ni kuno kay vlog. Nanay na kayo. Swerte ka budlay. Lantaw bala obra mo na ako. Mubudlay kay na budlay yan pero ang lantaw bala. So ito guys, tatali.
Hirap talaga sa wala kang cameraman. Hirap talaga walang nagkakamera. Ulihin ang itlog mo, tatay. Kaganit ko na. Bago. Aray mo. Wow. Aray ko tara. Tignan ko, wala dito bilhin niya kanon. Ubos. Ano ganit ang padakot sa tong Tinapay. banana, ano to? Banana cake. Oo. Stand pil ko lang to. Baking. Harina. Nor. Mami pa to ganit nang makita pa padakot, no? Pis-pis to, subak mo na. Namit ko. Basi pa lang niya may mahatag kabayo kay tatay. May nag-text mo na sa cellphone ko dito, kabala kami, no? Paano niya? Ano ko dada, siguro tayo sinoma. Tinapay tayo. Ulihin na yung itlog mo. Ayo. Pwede mo na karoon lagaon. Tayo Damo. pa.